Uy, dali lang guys Medyo tayo today. Short-handed. Okay. Kapit lang natin ang ating earphones. Hello. What's up guys? Welcome back to the show. This is your host, Sir Eros. Para do sa mga nag-aabang ng ating video, welcome po. So, ang topic ng ating live telecast for today is nagpa-hearing test na kayo and you found out na meron kayong hearing loss. Okay? So, siyempre, meron tayong mga ibang mga kababayan dyan na nanonood na nagiging emotional sila pagdating sa pag-diagnose or nung nalaman nilang may hearing loss sila. Okay? Or nalaman nila na yung kamag-anak nila, yung anak nila may hearing loss sila. Okay? Ang main intention nitong ating vlog for today is for us to understand ano yung magiging posibleng mangyari or mga senaryo na inyong may encounter, okay, while you're on that phase na nalaman nyo na may hearing loss yung sarili nyo o yung kamag-anak nyo. Okay. So, usually, ito yung mga nakikita natin na mga pasyente dito sa ating clinic at syempre yung mga nakikita nating uh, senaryo sa Pilipinas. Okay. Minsan, ang ginagawa natin is nagjo-join tayo ng mga forums. Like, for example, yung Hearing Loss Community Philippines or yung Philippines Hearing Loss Community or yung ating advocates, okay, dun sa advocacy group natin. And most of the time, imbes na tinitignan natin yung mga good points or yung mga good advices, masyado tayong naglilinger dun sa emotional side, okay? So, ang intention natin is, of course, just like what I always mention sa ating mga vlog, is maganda na naging aware na tayo kasi in the first place, hindi naman kayo magpapa-hearing test kung hindi kayo aware, di ba? And once you found out na may hearing loss, instead na gamitin natin yung ating lakas and ating effort na maglinger or magstay dun sa stage na emotional tayo, magpakalungkot-lungkot tayo, why not we try to look for doon sa mga success stories. Dahil kasi yung mga success stories na yon, kasi parang ang template lang naman is paano sila naging successful, ano ba yung mga ginawa nila. Yun yung mga kailangan natin tandaan, okay? So sa mga community groups, maganda na maging emotional tayo once in a while, pero wag natin masyadong tatambayan, okay? Kasi ito lang yung posibleng tatlong senaryo na mangyayari sa inyo. Una, dahil nga may hearing loss kayo, tatanggapin nyo na yung fate na yon. Meaning, wala na kayong gagawin. And most of the time, itong mga taong na to ay nagpapaka-isolate, nagpapakalayo-layo. Ayaw makipag-usap sa mga kamag-anak, makipag-usap sa mga sa mga kakilala nila. Kumbaga itatago lang nila na, di ba, may hearing loss ako, bahala na sila, ako na lang yung lalayo. Kumbaga parang i-isolate nila yung sarili nila. Yun yung unang senaryo. Pangalawang senaryo is tatanggapin na lang nila kung ano yung magiging outcome na kung saan tuloy lang sila na malalait, tuloy lang silang uh, mananatili dun sa mga kung ano ang may offer, 'di ba? Kung ano yung maibibigay ng kumpanya sa inyo na ina-applyan nyo, yung panlalait ng mga tao, yung pambubuli, 'di ba? Or ang huli sa lahat is you need to do something about it. Kumbaga, kung nalaman yung may hearing loss kayo, doon sa community group natin, lumapit tayo, kausapin natin yung mga nag-benefit, di ba? Kausapin natin yung mga parents na nakapagpa-implant ng mga anak nila. Kausapin natin yung mga taong nakakuha ng subsidy sa gobyerno or yung mga paano i-maintain yung mga devices. Yun yung mga dapat na mindset na ating ma-harbor. Kasi kung tatanggapin na lang natin na, uy, may hearing loss tayo, ang galito talaga eh. Diba? Pwede rin naman yun, wala namang problema doon. Pero,
Siyempre, anong maidudulot sa inyo nun? Higit sa lahat, alam naman natin sa Pilipinas medyo mahirap at unfair talaga ang pag may hearing loss sa atin kasi tulad nga na nabanggit natin sa kabilang vlog, o nasabi natin nung nakaraang araw na kung parehas tayo, 'di ba? Parehas tayong o kung for example, explain na lang din natin. Dalawang professional, okay? Parehas sila ng capability pero isa bingi. Yung income nung bingi mas mababa. Okay? Sa school, 'di ba? Parehas silang grade 6, parehas ng curriculum, unfair magiging advantage ng isa. Hindi magiging equal parate ang trato sa inyo unless na ma-fix nyo yung issue. Okay? So yun, tulad nga nabanggit natin, I hope na do sa tatlong scenario na yun, either na mag-isolate kayo, lumangad kayo ng mga nararapat sa inyo. I think amongst the three, kung ako tatanungin nyo, dun tayo sa huli. Kasi may chance pa kayo di ba? As long as kaya nyo pa, mag-strive tayo na ayusin ang ating sarili. Kasi yun lang naman ang may control tayo. Hindi naman natin control yung gagawin ng ibang tao, hindi naman natin control yung ano ba yung policy sa gobyerno. Kaysa maghintay tayo na kung ano lang ibigay, bakit hindi tayo yung gumawa ng paraan, 'di ba? Para magkaroon tayo ng tsansang magkaroon ng ah, fair magkaroon ng fair judgment, parang ganun ba, na sa pamamagitan ng paghanap ng way para makadinig uli. Okay? Sa susunod na mga episode natin dito sa ating channel, tatry natin na mag-create ng topic about how to uh, fundraise. Okay? Alam naman natin sa Pilipinas, medyo mahirap talaga eh. Mahirap talaga yung buhay. Halos lahat tayo, wala tayong side hustles. Diba? Kumbaga, yung gagawin natin is gagawa tayo ng way or mga ideas, magpo-pull tayo ng mga ideas dito sa ating channel na bingi friendly. Yan, bingi friendly. Na kung saan baka sakali ito makatulong sa inyo na makakuha ng pondo para magkaroon kayo ng hearing aids. Okay? Kasi sa totoo lang, medyo mahirap talaga. Mahirap, mabigat. Pero at the end, naniniwala ako, it's all worth it. Dahil kung fair na yung advantages nyo, o kung maging fair na makarinig kayo uli, di ba? Kahit papaano may labang kayo. Kahit papaano, makakapag-communicate kayo at makukuha nyo kung ano yung gusto nyo rather than na magpapaka-isolate kayo. Yung connectivity natin. Pero okay na ba uli? Sana okay uli, no? So, yun na nga, ang gagawin natin is, again, yun na nga, gagawa tayo ng mga campaign or mga vlogs natin is about fundraising campaign. Kung paano tayo makakalikom ng funds or kung meron tayong mga ideas na makakatulong sa inyo na makakuha ng pondo sa gobyerno. Okay? Alamin natin lahat yon. At syempre, yung magiging content natin bukod sa mga fundraising, syempre, yung ma-motivate kayo, try natin kung kayong i-coach kung ano mga dapat yung gawin at sino dapat lapitan. Okay? Kasi at the end of the day, yung topic about the ears, paulit-ulit lang tayo. Paulit-ulit lang yan. And yung changes sa technology, hindi naman ganung mataas na mataas. Kumbaga, parang hindi naman siya nag-i-spike. Flat lang naman yung progreso pagdating sa treatment ng hearing loss. At kung mapapansin nyo, doon sa vlog natin, mula umpisa hanggang ngayon, parang sinaycle lang natin. Okay? So, para maiba naman, at syempre para mas ma-maximize natin yung tulong natin sa ating kapwa, tulungan natin kayong gumawa ng mga fundraising campaigns. Siguro umpisa natin kung paano gumawa ng vlog, kung paano mag-structure ng YouTube channel. Kasi yun naman ang medyo sa Pilipinas. Bukod doon, syempre, paano pa yung mga ibang ways. Okay? So, yun na nga, nagpapasalamat ako doon sa mga viewers natin today na nagsusubaybay dito sa ating channel. Update ko lang din kayo, medyo doon sa ating Facebook channel medyo
ah, nawala din yung ano eh, yung top fan. Hindi ko alam kung bakit. Pero I think it has something to do with the number of followers kasi 2,000 followers lang ako. Parang a requirement yata para magkaroon ka ng ganong access sa creator tools is dapat nasa 10K ka. Pero di bale, nakikita naman natin always dito sa ating channel kung sino yung nag-share, kung sino yung nagko-comment, and kung sino yung parating nandyan. So, at the end of June, tulad nga nabanggit natin, kung meron tayong available na hearing aid, idodonate natin doon sa kakilala natin o doon sa best engager doon sa madalas natin nakikita dito sa ating channel. Kung hindi naman, is syempre kahit papaano, kukontakin natin kayo for your information para kahit papaano makapagbigay tayo ng funds, okay, para na kahit papaano pantustos. Medyo mabigat din talaga ngayon sa Pilipinas, okay. One more thing, okay. Minsan kasi parang siguro rant na lang din 'to habang nandito tayo ngayon, eh medyo yung mga nakakakuha kasi ng pondo sa government, medyo sablay din yun kasi dahil kasi nga, oh sige, nakakuha nga kayo ng pondo sa gobyerno, tapos gagawin nyo, ibebenta nyo doon sa community. 'Di ba? Parang napakalabo nung ganong mindset na nakuha mo na libre, tapos pagkakakitaan mo. Ngayon, nakikita ng ibang mga tao, nakikita doon sa ibang community na, ay, po pwede palang ganon. Which is parang nasasayang lang yung resources para doon sa mga karapat-dapat. Okay? So again, this is our Ero saying, we will make the disabled able. Sana subaybayan yung ating mga channel about fundraising. Umpisahan natin na paano yung i-maximize yung inyong capability as a innate na creator, di ba? Meron tayong iba't ibang mga talent, so yun yung ating gagawin. Until our next episode, okay? Sana pagsubaybayan nyo pa uli. Okay? Bukas uli. Ang topic natin tomorrow is about, start na natin yung fundraising campaign. Tuturuan ko kayo ng mga ideas paano kayo makakalikom ng pondo. So, hanggang sa muli. Paalam. Bye!